Magandang umaga! Sa araw na ito ay subukin nating sagutin ng mga sumusunod na katanungan na inihanda ko sa activity sheet. Ngayon ay simula na natin. Isulat sa sagotang papel ang titik ng mga bagay sa hanay ba na tumutugma sa mga paglalarawan sa hanay A. Sa unang bilang, tawag sa mga guro noong panahon ng mga Amerikano. Pipiliin ninyo ang kasagutan sa hanay ba. Pangalawa, tawag sa estilo ng arkitektura na ipinakilala ng mga Amerikano. Maari kayong pumili sa hanay ba? Ito ba ay telepono at radyo? Neoclassic, pampubliko, Protestantismo o Thomasites? Number 3. Ito ay relihiyong dinala ng mga Amerikano. Number 4 mga paaralang itinayo ng mga Amerikano. Number 5, uri ng komunikasyon. Maari na kayong pumili sa Hanay Ba. Pumunta na tayo sa ika na tanong. Batas na naglimita sa kalakalan ng Pilipinas at United States. Ang ikapito, karapatan sa lupa. Next, pangunahing produktong Pilipino na iniluwas sa United States. Number 9, lawak ng lupang pansakahan sa Pilipinas noong 1903. Sa huling bilang, batas na nagpawalang bisa sa batas Philippine Tariff ng 1902. Ang inyong pamimilian ay nasa Hanay ba? Batas Prior Land, Batas Underwood Simons, Abaca, 41.6 milyong ektarya, at ang Batas Payne Aldrich. Maari na kayong mamili. Para sa ikalawang bahagi ng katanungan, isulat sapat lang ang hinihingi sa bawat pangungusap. Number 1 Unang nagpalipad ng aeroplano sa bansa noong 1911. Siya ay isang Amerikano. Number 2 Ang linyang Manila to Dagupan Railway ay nakumpleto noong 1892 na may anong sukat sa kilometro ng kanyang haba. Number 3 Si... Ang inanyayahan ni Governor William Taft upang baguhin ang arkitektura ng Maynila at gawing summer capital ang Baguio. Number 4, ang ospital na ipinatayo ng mga Amerikano noong 1910. Gumamot ito sa mga Pilipinong nagkaroon ng sakit kagaya ng mga epidemya. Number 5, wikang ginamit na panturo ng mga Amerikano sa pagtuturo sa mga Pilipino. Maaari nyo nang sagutan ang bawat bilang.